gamit. Nga. Ako'y lakaw. Tama na na. Oh, kuha na yung ice, oh. Huwag isa ka ice, butang dito. Kabalo na ka na. Oh. Ya, sabuy, isa ka basong tubig, ha? Ya, kuha dito. Nakabubog ka muna yung anak din. Ina na yun. Gusto kayo kong kabuhit, no? Anong tinig hangin. Nakatulog ko gabi eh. Doon sa lisbon ba? Kadam ko, salamat ang katulog ko. Ayaw ito nito sa tulog. Bisa buwan, ma? Hawad mong kanitos na. Apa na? Inuwa naman yung salita. Kabuhay, may positibos na. Tayo. Sabay panukot? Mau manik. Alam mo, pagulog? Oo. Walang lain akong paminawon. Walang akong dito sa balay. Baon. Init, ang ginakaon mo, init na. Oo. Ayaw ka bahaw, ha? Ay karon, nangit kong bahaw. Ang gulay bago. Init. Gulay kape. Wala. Ika nga, nagsayong ko, naglakaw-lakaw ganina. Sa gawas ko ni Kuan. Ablihan ko, silin. Ito balo. Ha? Ito balo. Yung kay kong kaon ba yan? Kanang kay mo pan kaon ko mangurog-urog. Kuwan ba sa makurog na tamo na siya kasi kaon dyan. Yung pag-atas. Nato din ang gatas. Adol, Japon ay sa pag-adol. Ako may pinalit. Anak lang sa ama. Itong natural lang. Hindi ka na kuno, natural lang din nga kuhan. Karagod na may nung tagtambal, maayo kayo nung tatong brakopon. Kaysa mahalon. Kanang iyang ba iyang? Eh, ito po. Kakaya ko ba?